Ka-vlog, good morning. Back to Pangasinan na kami ngayon. Ayan. Pag-drive, kung pagpapaingalo. Mama ko. Ito ate ko. Ayan. Alis na kami. Yeah. Ang baby Blessy. Sabay na yan. Ay, dito pala na ante. At back to Pangasinan. Ibain kami. Lang. Yeah. Kahit ba akong tabingan ni... Oh, malayo yung parking namin. Kaya nandun sa malayo. Kaya ayun. Halos lahat kami ay naglalakad. Pati mga doggy. Sarete! Sa uyan. Na kami! Sa uyan pala na. Hindi mo mga ayak. Yan yung parking namin. Napakalayo. Yahoo! Andyan si MMJ. Yeah. Good morning. Yan. Ang lungkot mo naman naalis. Puno yan, puno ang aming service. Yeah. Mamaya na kati, kawan. Yay! Happy New Year! Woo! Nalibog! Sanitin! Bye-bye! Yay! Mother! Bye-bye! Hi sa vlog. Hi sa vlog. Bye-bye! Ingat. Yeah! Puno! Kami namin. Yay! Bye-bye! Kaway sa vlog. Okay, sa vlog! Ano yun? Ano yun nag-vlog? Bye-bye! Bye-bye! Alright, bye-bye, baaw. Alis na kami. Time check. 6 o'clock in the morning. Magpapagas muna. Almusal muna kami mga ka-vlog. Ayun o. Diba? Kasi malayo yung biyahe. Kailangan mag-almusal. Si baby, kumakain din. Ayan, dede. Yan mo, parang burger lang yung kanin. Apa? Ay, nakakapuro mo pa. Ano yung nag-usap? Burger tayo mga ka-vlog. Burger ka. Pagka kakain kayo, order kayo sa drive-thru, ganito na gawin nyo. Huwag nyo isalin dito. Bukain nyo lang yung parang burger. Sabay ganito. Ano kayong gagamit ng kutsara, dapan lang kayo. Diba? Yeah. Alright mga ka-vlog, kakakain lang namin. So kakaalis lang namin din dito sa Naga City. Busog na ang mga buhaya. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight. Chemicals collide.
maligo. Pa, bilan mo ako nun, no? Aray! Ilang Malupot ka! Hindi ako si Pipi. Baho! No. Pilihan mo si tatay dito. Pilihan mo si tatay. Yan na lang. Bilihan mo daw si tatay ng Oo, sombrero. pang-kanin ni tatay. Oo. Ay, naka-ano ka na naman ha. Parang Nakadami na naman si Papa. kasi tatay. Tatay daw, pilihan mo. Yan na. Yung sombrero ko ah. Parang manipis yung balot. Mas okay yun ay. Tingnan mo. Yung malaki pa, maganda yata yun. Ayan, may malayo sa... May ano siya. Oo. Yan wala. Mainit. Papawisan. Ha? Papawisan yung ito. Ah. Walang singaw. Okay. Sige, Ito, gets pang ko ano na. naman. Tay! Tay daw. Ganda! The Black Cowboy. Yan na nga yung sombrero mo. Bumili ka din ng sayo pa. Oh. Hindi na pala yung hinahanap kong sombrero eh. Kaya nga, maganda ka ako sa'yo. Cowboy. Alright. Magkano lahat eh? 1,000? 1,000. Kasi ang buti maganda. Wala pa. Yan, pang ano siya. Ako magsusuot. Oh, di ba maganda? Pa, mag-aani. Pupunta siya ng Mabulo. Walang giveaway, kamong. Kahit isang kitchen, kamong. Ayun na, may binta sila. Ay! Thank you. Di ba? Thank you, ate! Dito na kami na yan, bumili. Kung may Mama Mary pa. Yan mga kablak, makapili nga tayo ng Kong The Black Cowboy. Alright. 100. Tapos yung, ito, yung maliit. Dalawang sombrero? Kay tatay. Oh, Yan, 180. nainggit siya, o, nainggit. 180. Oo, yung isa na 220 yung isa. Patawad namin ng 100. Kasi natagpuan namin yung ano eh, yung kabayo na lang nawawala. Ang ba't tayo? Kung gusto nyong bumili ng mga ano ba yan? Pasalubong or remembrance, dito lang yan sa bandang ano, Bagay. Yan. Malaki silang magpatawad. Yan. Kung itak dito, marami. Right. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need Alright mga kablak, nasa bahay na tayo ng Bumaka. Ayan, traffic tayo ngayon mga kablak. So di pa kami nakakain. Di pa namin mahanap ang aming dapat kainan. Ayan, na-traffic tuloy. fearless.
Kain muna kami. Yan. Opo. Bicol Express. Yeah. Kaya ka muna dyan, start. Stop mo kami. Stop. Bakit lang? Ikaw ka rin? Ikaw ka. Tatlong kanin ko. Tatlo ka po. Apo. Gutom. Mabab gani. Dami tinatapon na doon. Ikaw na pala. Ha? Ay, ano? Diba ko? Ito, matanggal. Ha? Ano yung lang? Di ba pagkatapos kumain nililigpit? Sabi, ligpit tayo para baka may discount. Pizza kayo ba? Bukas pa sa ganyan, pag kumakain kayo sa restaurant, ganito gagawin nyo para mabawasan yung trabaho ng ano. Kasi nakakapagod din nyo. Christmas naman ngayon. Kasi nagpapuli. Ayan, ganyan. O, diba? Huwag nyo yung kalati. Ganon. O, diba? Sabayaw. Pasok na tayo mga ka-vlog sa Timunan Zigzag Road. Ayan, pasok na tayo, kaliwa tayo dito mga ka-vlog. Kung hindi nyo pa alam dito, yan sa mga Timunan, kaliwa tayo. Yan, kita nyo yan. Maraming kabataang barangay ang naglaabang. Hagis-hagis, barya-barya. Sa tinampo mo sana pa. Pupuan man din daya. Pupuro. Yeah. Inulog mo. Amo. Narong din raw. Oh, salamat. Yeah. Nababayad man sa Diber. Ha? Diber na mabayad.
Wala. Uy, iyak. Iyak ang makina ni Starkey. Umiyak ang makina ni Starkey. Wala tayong barya. Bari. Kita ada barya. Tabi-tabi po. Yeah. Yeah. Rock man. Yeah. Rock man. Lagi ke Panggulog. Udah nih. Lagi ke Panggulog. Udah atang Panggulog. Iyak ang Starkey namin. Kawawa naman. Kayang-kaya ni Starkey yan. Bagong ano yan eh. Starkey, huwag mo kami papahiya, Starkey. Magbibigay tayo ng mga barya dito. So, yung hindi pa nakakadaan dito sa may zigzag road, lubak-lubak konti. Alright. Yuhu! Isa-isa lang maubos yung pera. Ikaw naman. Ang dami nila dito. Mamaya doon naman nila. Mayroon pa doon eh. Puri na ako yun. Hindi ko nakapunan. Tatay. Yan, madali na tayo. Ay, dito na. Ay da auto mo. Dahil nung saan nabababay dahil saan bababay mo ang bibidyo. Di man bayad. Tingnan nyo dyan sa gilid. Ayan o. Yan, para makita nyo. Yan. Mga magpamilya-pamilya din. Luway-luway boy. Ayan. Yay! Hindi pa kaiwag ah. Nakita nyo na. Ferdinand Marcos. Oh, alam mo na. Okay, mabibito, hindi nagpunto. Wara ka na ito na sinsilyo mo. Wala na kayong balik. Tugurang hirap mo nung Danang ni Balya, danay ka Balya. Danang ano inubos ko. Na Balya, wala kayong Balya. Wala na kayong Balya. Bibidyo ko. Nagtinao mo na. Ubus na yung Balya. Sorry. Yan na lang. Ayun pa o, Dana. Oh. Grabe mo. Thank you.
Bitukang manok. Ay, kita mo na. Yeah. Oo, baka mamaya kailangan yun sa AP. Thank you. Magaling pa rin po. So ano masasabi mo, ka-Black? Naubos yung parya natin. Siyempre, nakakaya naman. Kailangan natin ng isan. Nakikiraan lang tayo. Nakikiraan lang. Kailangan natin ng kaunting tulong ibigay sa kanila. Pero kung gandang gano'n. Mga Black, palabas na tayo ng Zigzag Road going to Manila. Alright, salamat at tigtas tayo mga ka-Black. Ayun. Dapat pala doon may isang garapon kang barya, no? Ano? Ang sarap din kasi mamigay. Dapat may isang garapon na barya. Oo. Para kahit pa paano, bigay ka lang ng bigay din naman. Hagis lang hagis. Para nakakataba din ang puso yun. Sena, Tayabas. Yan. Parang aga-aga tayo. No? Ha? Alas 3 pa lang pasal. Yeah. Pagbilaw na tayo mga ka-Black. Yan. Traffic din, traffic. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Aong na tayo mga ka-Black. Ayan, halos lahat traffic. Gagabi na naman tayo sa Maynila nito mga ka-Black. Pero din tayo magbabypass tayo dito sa may bandang Yaong. Mga Black, nandito na kami ngayon sa kakalampas lang ng bypass dito sa may Yaong. Ayan si Jollibee, maliwanag. Ayan. Ah, diba? Oh. Bye-bye, Jollibee. I'm a phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be speaking this. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Mga ka-Black, kaka-exit lang natin ngayon ng Tarlac. Ayan. Tingnan muna natin ang view dito at tayo mag-picture. Ayan. Picture muna tayo. Ayan.
Okay na? Okay na. Oh, dahil sa kumanta ka, may pang-yosi ka. Sige. Yan. Hindi na tayo nakapag-video nung pagkagaling sa ano dahil nalobat na yung camera. Yan. So marami pa kaming pinagdaanan. Dumaan pa kami ng Naik, Cavite dahil hinatid namin yung kapatid ko. Pagkatapos noon dumiretso kami ng Las Piñas. Doon naman sa kapatid ng asawa ko, may dinaanan kami doon. Tapos pagkatapos noon yun, diretso na kami dito sa Labrador, Pangasinan. So ayun, safe naman yung travel. Thanks God dahil ginabayan tayo sa ating mahabang biyahe mula Bicol hanggang Pangasinan. So ayun, ride safe mga ka-vlog. Yun lang, maraming salamat sa panonood nyo sa aming mahabang biyahe. Ayan ang aming baby, ang bagong binyag. Yee, baby ko! Let's go! Ang kapatid. Ay, uy, bakit? Bye-bye na mga ka-vlog. See you next vlog. Yee! Bye-bye na, Blessy Joy. Bye-bye!